All new Honor X9D. Unlock your extra power. Tap tap say. Hello. Attendance sa mga guys, attendance. Hoy DJ, pag-sure diha. Ungguyan, baby! Tag 5, tag 5, tag 5, tag 5 na lang. Tag 5, tag 5, tag 5 na lang. Pili na. Tag 5, tag 5, tag 5, balar 5, tag 5 na tanan. Pili. Tag 5, tag 5, tag 5, tanan, tag 5, imong naong 5. Ana, okay lang? All new Honor Ana, X9D. okay lang o kusog pa? Okay na? Hello guys, good evening everyone. Welcome sa live stream ni Mama Langga FW Kulit. Maningay kayo dyan guys para ma-shout out ko kayo. Oy, alin na mo.
pa-share mga guys. Pa-like and pa-share. At mag-attendance na tayo. Papakita ta para hello sa 4 million viewers. Antayin na natin yung iba mga guys. Young guy, how are you? Ikaw lang tao dyan? Asa na sila? Asa na sila? Tahong ni Darna. Tahong ni Carla. Tawagin mo na, Tita Ganggay, ang inyong mga kapatid sa Team Ilongga. Tawagin mo na. Oh, dyan ka. Dyan ka naman talaga. Tawagin mo na yung mga kapatid mo. Nagpalaro pa si Carbs. Okay lang the music, Tita Ganggay? Malakas? Hindi. Sakto lang.
Hello? Hello. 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 Yes, hello. Tulog na lahat. Ito na lang ni. Ano? Ito na lang ni. Hindi na mag-live. Shock tayo tama. Shock tayo. Pag tulog ng lahat, ba't gising ka? Si Ma'am Katnick, ano yan? Gising pa yan. Tulog mo yan mamaya. Kaya, ay, may kasama pala ako dito. Ma'am Katnek? Are you there? Uy, tawagin mo yung mga kapatid mo. Ako na lang gising. Nako. Hindi ka kasi napagod. Kasi nag-iisa ka lang sa buhay. Yung mga pagod, tulog na. Yung may mga partner. Parang wala yung sasali marami tayo, marami. Kuya, sila kayo, alino kayo. Share, dalawa, AP, ulit, please, FWPS. Yun lang ba prices niya? Hello, Papa Jobs. Good evening. Alina mo. Ayun na, 4 million na tayo. 4 million. La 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 la. Tahong ni Darla. Ang ganggay, ano yung tawa-tawa mo, ang ganggay? Tahong.
also 5 million viewers. Hintayin muna natin ang iba. Oh, 6 million viewers. Pakista po. Ano Ma'am Lazay? Pakista. Ako. Anong pakista ako? Ma'am Lazay, kay pakis. Ayan, gusto mo kiss? Ayan o. Ayan, kiss. Yan ba gusto mo, Ma'am Lazay? Andyan ka ba, Maring? Oh, Sir Johnski yan eh. Ilan na ang ating viewers? Ay, mahina. Wala tao. Donna. Okay, thank you, Mom Lazay. Like and share done. Thank you, Ma'am Lazay. Uy, Ma'am Jo, bilisan mo naman dyan, Jo. Agency, kung kumain na ako, tapos na.
Music dito. Baka matigulang mo sayaw na basta makadungog sa akong sunat na halabira. Gibon na lito karam mo sayaw kapil hasta tong giban sa mar. Ulpot ang sampot kong makadungog mahuwasan ng katong mga hubog. Bra, ratatatatantan ang bomba hirap papapapam papapam ratatatatantan sayaw wira papapapapapapam pam. Bako singko karila gubo kanang iyang baho kay mula gubo. TikTok tagsugod wanan ni undang taman kadlawon din good ni matang tang tang tangira na ug kaulaw ana ang sikreto sa mga musayaw para dagang viewers ang mga mutan-aw parisi ug sudan nga sabaw-sabaw aw ratatatatantan ang bomba hirap papapapam papapam pam ratatatatantan sayaw wira papapapapapam pam. Yes man, aha, gamay nga kunot nga hubag ana sinanay kong mulapag lupit ay teenage mutant nga turtle kusog mo backflip wag wiggle wiggle rampahitan mga bukol kul parisan ng tuba nga bahal kung mahubog matagak sa kanal TikTok ang oso pook ang suot wa ko'y pakibisan ginapanuhot mangluwad ta sayawin na. Aha! Ey! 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 Aha! Ratatatatantan ang bomba hirap papapapam papapam pam. Ay! Ay! Magawa ka dyan! Baho kay ana ang sikreto sa mga musayaw para dagang viewers ang mga mutan-aw parisi ug sudan nga sabaw-sabaw aw ratatatatantan ang bomba hirap papapapam papapam pam ratatatatantan sayaw wira papapapapapam gamay nga kunot nga hubag ana sinanay kong mulapag lupig pay teenage mutant nga turtle kusog mo backflip
nakasombrero eh. Saan siya? Hindi ko nakita. Saan siya? May kausap siya. Saan siya? Ilan ko doon, babe? Bawal yung Ano, mga yung taga Talisay. Natalisay si Boy. Ay, si Lusay, Ay, bawal daw mga talisay. Yung pinupuntahan ni Ma'am Lusay. Yung pinupuntahan ni Mang Lusay, hindi ko kilala yun. Ano mo kilala pala? Sige. Yeah, ba't wala kang B8 ya? Hindi ako nagbi-B8 eh. Suruy, ikaw ba? Sir, kaya? Hello, pa-like and pa-share. Yes man! Aha! Gamay nga kunot nga hubag. Ana sinanay kong mulapag. Lupit ay teenage mutant nga turtle. Kuso mo pag wiggle. Rampahitan mga bukol. Kul! Parisan ang kubang nga bahal. Kung mahubog makagag sa kanal. TikTok ang Asan na mo? Alin na mo? Hindi ko na-post. Pagkapos na doon. Shit! Ang tama na. Shit! Diyan pala siya ba? Ayan, palike at pa-share na mga guys. tan ng bomba. Hirap pam pakusin ko karila gobo. Kanang iyang baho kay mula gobo. TikTok ang sugod wanan ni undang taman kadlawon di dud ni matang tang hira na og kaulaw ana ang sekreto sa mga musayaw para dagang viewers ang mga mutanaw parisi usudan nga sabaw aw ratatatan ng bomba hirap pam ratatatan Sino naman dyan? Shout out natin. Maraming salamat sa mga nagtamsak from 6 p.m. and 8 p.m. live. So, Dark Angel, maraming salamat sa patamsak. The Mountain Princess. And Savannah Adventure, Kiko Girl, Love DIY, RG Boy, Ursalino Milan, John Joseph Prado, Ma'am Lex Wonder Nicanor. Hello. Ano yun? Hello. Ano yun? Likayan Media, Nayevol, Alban, Jen Lasso. Ba't nag-echo? Naririnig ba? Ba't nag-echo? Hindi niyo ako narinig. Ha? Narinig niyo ako? Naririnig mo ako, Tiche? Yes. May Yes, biit na narinig wala? ko yan. May biit na wala? Meron, konti, pangit. Meron na biit wala? Mama Ray, nag-W Qatar. Ano pa dyan? Wala pa rin? Wala. Ma'am Gondar, Ma'am Lozay K, hindi kami shout out. Kita pa sa picture, ha? Ano mamasay ni sa ishop ni Gingreen? Ayan! Salamat Ma'am Katnik sa pakulay sa live stream ni Ma'am Ilongga. Lasing pa si Ma'am Katnik. Hi Ma'am Rain! Hindi kami mag-shout out. Ano ka Ma'am Rain ah? Ingay ka lang dyan Ma'am Rain. Ano ka? Free lapag ka. 8 p.m. Huwagin mo na yung mga kapatid mo Ma'am Rain. Mga team Ilongga. Ano yung na-hi? Babay mo dyan natin. Nag-hi ka ba o nagbabay? Video ka! Nag-hi ka naman dyan! Nagbababay ako doon. Kita!
Kala ko nag-hi siya dito, nag-public na dun sa kabila. Ikaw ba, Mare? Uy, ikaw ba? Nagbabay ako kay Manjuri. Kaya nga eh, nababay pala yun. Akala ko. Si Lusay, paakyatin mo, Mare. Si Lusay. Sige. Sige, bigyan mo siya. O, Lusay Kay, bigyan kita ng hagdan, Lusay Kay. Sayaw tayo, Lusay. Ay, kakakain ko lang pala. Hello, sagot na ta. Sige na, asan na sila? Ba't di sila nag-helicopter eh? Napagod na siguro sila. Napagod? Napagod? Napaig? Napaig, Mare? Napagod, as in napaig? Mare? Ha? Asunog? Ayun, asunog man. Oh, sa sudansya! Ay, nagluto si Bernardo. Minilisan nga, baboy. Oh, katong klang. Giluto ni Bernard ang klang. Oh, hinilisan na baboy. Ha? Nagutom tuloy ako. Ulam-ulam, pinag-usapan niya eh. Oo nga, ulam guys. Ito ba? Kay gutom man marin. Buti na lang may tagaluto ako dito, Mare. Kung hindi yung anak ko, si Losaite. Pupunta yan dito nang magluluto yan. Tagaluto yan si Losaite. Masarap yan, magluto, Mare. Patikim na. Oh, i-hire mo yan, Mare. I-hire. Nice lang di icon. Oh, ga-gym na si Losaite. Mag-gym siya. Ako ayoko mag-gym. Hindi naman kasi ako nagda-diet. Ano naman eh? Wala lagi sila. Napagod na sila. Ayoy, nangapaig na mo guys. Napaig. Gym sa banig. Oh, ako nag-gym ko sa banig. Nag-gym ko sa banig guys. Nag-gym ko sa banig. Lusay! Nakoy DPM sa GC na to ni Grace. Sino pa yan dyan ng Team Ilongga? Saan na yung iba? Ikaw lang ba, Ma'am Rain? Dito, sige, ano ko yung ipopromote ko, yung ating Dong ID Community Bear Month. Nawala ng kasali. Dong ID Bear Month. Tayo no longer here. And guys, meron tayong itong group. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Check. Check engine. Hello. Oh. Close bro. May magbirit. Hello. Yes. Hello? Yes. Meron na ba? Pangit. May pangit? Ba't, ano ba ginawa ko dyan? Ano lang to, hindi na sa laptop na diretso. Pangit, wala isang microphone? Pangit ah. Pangit, lakas. Check. Engine. Check engine! Check. Check engine. Sorry na, God. Kung mahubog matagak sa kanal, TikTok ang oso pook ang
group is one entry to win 5,000 Check, check. cash 1, 2, 2, 2. 50,000 cash for the grand draw and other Check, amazing check, prizes. check. Check. Ano wala? Kanji, hindi mo raman ka og you. Check, check. Kanji? Narinig mo, Teche? Yes. Rinig ka May naman yan. May B8 na? Walang walang V8, walang tawa, wala, etc. Ah, wala talaga. Wala. Pero narinig ako. Naririnig ka? May mic na, may mic. Yes. Merong mic. Hello, Mike. Hello, Mike. Mike. Hello. Hello, Sir Mike. Hello, Sir Mike. Tuloy, Maringan Vance. Naputol yung ano ni Maringan Vance. Kaya nga eh. Hello. Hello, Mike. Hello, Andyan na Mike. naman siya, oh. Kuya Justin, napuputol yung ano ni Maringan Vance. Yung explain niya. Ah, sige, sige, sige. Mag-mute na ako. Mag-mute na. Mag-mute. Wala. Okay, dito tayo guys. Ako lang. Ang mechanics natin, pili ka lang sa anong grupo ang papaliparan mo. Worth 50 super chat, sticker or super thanks. Kumpletuhin ang mga channel sa isang grupo para makakuha ng 1 entry. Para makadagdag ng another entry, ay kailangan mo naman gawin ang number 1 and 2. Mechanics. At hindi pwede ang grupo kung saan ay tapos ka na. Kung tapos ka na lahat, back to 1 ka. Pag hindi ka pa tapos, bawal magdrawang entry. So, more entries, more chances of winning. This event is until December 2023. Provide screenshot once completed and send to FB Doom Police for proper record. Ayan guys, sa ating group 3. Andyan si Ma'am Carol Sally, Abay Friend Channel, Ana Mas Batanga Vlog, Ans OFW Vlog, Nelly D 2017, The Michelle's, ang inyong host, Ilongga OFW Kulits, Els Meets Vlog, and Ma'am Nora Suki. Dito naman sa Group 1, yes. Group 1. Yes, Group 1. sa ating Group 2, nandito si Ma'am Emily Anyosa, Jory's Vlog, Lam KOFW, OFW Nanin, Rita Tagata, Angeline TV, Rosen Peter, Kuya Pitong, The Second Chapter, and Sir Olive. Dito rin tayo. Ayan naman ang ating Group 3. Sa Group 3, andito si Ma'am Jen, si Jack Diary, Carmelian Vlogs, Midi Kalipayan, Erlene Dalagan, and Bombs Vlog, PH Gaming, Daisy Games Kakats, The Felner Bestelog Friend, and Ma'am Marlene Solbiano. Sa ating Group 4 and B2C, ang pinakamaganda nating founder, Ma'am Ivy Clotario. Nandito din si Ma'am Gangay, si Ma'am Freak Enia, Jennifer Caromba, Liz Tai, Cavergas, Lucy Talavera, Junski 89, Mafot Romano, Mami Nora's Kitchen, My Cooking Moments. Sa ating Group 5, sa Group 5, andito naman si Ma'am Linda Lagar, Momay Channel, Katnika Lagi, Betty Squadra, Donald Brown, Spencer TV Channel. Dito yung mga foreigner
Alfred, Enday Elsa, The Pride of Baboya, Monella, DOFW. La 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 la. Sa ating group 6, andito si Pinoy Adventure, Mr. Cantatero, Chin Carriedo, Mom's Journey for a Helpful Life, Albert's Life in Arts, Masipag Lover, Master of None, Pinoy and Tano, Pichi Family, Filipina Bisdak Nord. Yes. Ang ating last Group 7. Katabangan natin yung mga susunod pang mga groups. Group 8. Group 8 is coming. Sa ating Group 7, nandito si Mark W. Grease, Carmelita Guillermo, Young Ivy Community, Ellie Jean, Novi Lazaro, Vlogger Bella, Theo Clarican, Juan Adventure, Eli G, Uncle Liz. Ayan guys, ang 7 grupo. So, ito. Ayan, you have a chance to win. One winner of 20,000 cash. One winner of 10,000 cash. And 3 winner of 5,000 cash. Sa grand drawing guys, sa December 2. At meron din tayong pa-NMAX. Ang ating entries worth it's 200 pesos only per slot. And you have the chance to win! One winner of brand new NMAX. 5 winners of 5,000 cash. And 10 winners of 1,000 cash. Ayan guys. Ang ating pa-entry ay hanggang 2024 March. So, sulit na sulit ang inyong pa-entry mga guys. Ganyan boses mo. Wala, nabuyagan ako. Nabuyagan ako. Ano nangyari boses ko? Boses, nabuyagan si mami na nabuyagan. Mga umabol, mag-attendance na. Ano lang tayo, onte. Madali lang tayo matapos. Huwag na tayo maglaginto. Laginto pala tayo. Uy, kunti lang tayo. What pala sila? Kasi ang ating... Pasensya na kayo sa boses ko, guys. Nabuyagan. Dito tayo. Ba't hindi ko magalaw yung ano natin? Walang sumasali? Kung walang sumasali, hindi na tayo mag-live. Napagod ng mga katawan. Ala. Dito tayo sa roll call mga guys. Okay, roll call tayo mga guys. Sabaw. Pakita ko. Hi, present mga guys. Ang natawag ang inyong mga YouTube channel. Okay, Abay, Efren Vlog, Thai Present, and Vance, Ate Che, Bernard, Charlie, Samarin? Sabawi. Inday Elsa, Jency, Doris, Vansky, Cabergas, Langke, Lazayke, Manelia W, Rick W. Qatar, Papa John's, Rain Asams, Eli, and Zach Diary.
Sino ang di natawa? May participants ba dyan? Wala naman atong participants dyan sa baba. May 10 nanonood pa na. Hindi ba kayo mga guys? Ba't wala kang nakikita? Andun. Late pala. I'm Gray. Parang hindi ko magalaw yung natin guys. Top chat. Anong ako? Pantagaling. Maningay kayo dyan kung mag-live ba tayo. Pag walang participant, di na tayo mag-live. Magkantaan na lang. Andyan na ba ako? Andyan na ba, Mama Riz? Tindan, yes. Andito ka, Mama Riz. So, i-add kita sa ating Wheel of Me. Okay, late attendance. Sino pa? Sino pa? Hoy, natawag ka na, Ma'am Ganggay. Natawag ka na. Ay, wala ka natawag, Ma'am Ganggay. Nag-attendance ka ba? Ang tanong. Wala ka natawag. Hindi ka nag-attendance siguro eh. Nauna ka kanina, din malingay. Hindi ka pa nag-attendance. Sino pa? Sino pa? Sige. Andito ka na, Ma'am Ganggay. Andito ka na. Anthony Langki. Yes, si Langki andito, si Anthony wala. Andito ka na, Ma'am Langki. Asan na yun? Ayan ikaw. Ayan. Sino pa? Kasi irulera natin ang login 2. Wala nang magreklamo sa barangay? Atin lahat yung pa-prices dito mamaya, guys. Tawa ka dyan, Maringchil, ha? Wala na, nagreklamo sa barangay? Mabata matigulang mo sayaw na basta makadungog sa akong sunat halabira. Halabira. Ay, andyan. Ma'am Rain Ases, natawag kita. Okay, type present. Ito ang ating... Sino maglalapag? Sir Jenske? Isa maglalapag? Ako na maglalapag. Sige, ako maglapag. Saglit lang. Iba natin. Kunti lang tayo. Bakit ganyan? Okay, type present sa ating login to. Main channel ang gagamitin pang bakas. Okay, shuffle. Wala yan. Wala si Ma'am Jency. Wala to si Ma'am Jency. Talawag na ko si Ma'am Jency. May sila, login to. Baka nag-BG siya dyan. Sayaw para dagang viewers ang mga mutanaw pare si unsud-an nga sabaw-sabaw aw Wala? Nagwala. Grace, like person. Log into. Hindi ko ka sa attendance, be. Tingnan ko mga barangay. Andito ka mga barangay. Nauna ka pa. Una. Okay, andyan si Ma'am Grace. Siya ang ating login to. Andyan si Ma'am Grace. Login to si Ma'am Grace.
Ngayon. Okay na tayo sa login 2. So, sisimulan na natin ang ating bakbakan, ang lapagan. Andito tayo dahil gusto natin magkaroon ng comments, views, and subscribers. So, ilalapag ko na ang ating login 1. Yes, Sir Adonis. Welcome. Mag-attendance pala, Sir Adonis. Give me a love shout out sa'yo. Okay, habol yung mga hamabol. Ilalapag ko na ang ating login. Wow! Good luck mga guys. Yes, basta ikaw, Sir Adonis. Pwede. You're welcome. Yes man! Aha! Gamay niya kunot nga hubag, ana sinanay kong mulapag, lupit may tinis mutant nga turtle, kusong mo back to wag wiggle, rampahitan mga bukul, parisan ng tuba nga bahal, kung mahubog matagak sa kanal, tiktok ang oso pook ang suot, wako'y pakibisan ginapanuhot, manglupad ta, sayawin na! Yung simot naman yun. Ay, simot ako. Namoy-amoy. Okay, babasahin ko yung nasa login 1. Bomba, hirap, pam, pakusinto karila gobo, kanang iyang baho kay mula gobo, tiktok ang sugod wanan ni undang taman kadlaw di dud ni matang hira na og kaulaw, ana ang sekreto sa mga musayaw, para dagang viewers ang mga mutanaw, parisi usudan nga sabaw, aw, ratatatatatan ng bomba, hirap, pam, ratatatatatan, sayaw, hirap, gamay niya kunot nga hubag, ana sinanay kong mulapag, lupig may teenage mutant nga turtle, kusog mo back. Okay, andito sa ating login 1, si Ma'am Ganggay, si Ma'am Ganggay lang. Andito na si Ma'am Langses, si Ma'am Luzay, Papa Jobs, Ganggay, yun lang. Sige, abol. Suhi ang nasa planggana, hasta mo kaon makakiyod na tungod sa sunata nga hasta ngayusa. Diba? Hello sa Mama and Bangs Vlog. Hi! Hindi ko lang ganun rin. Pilapag ka, Ma'am Rain. Okay, wala pa rin nakakabang. Ayan, ang ating login 2, babain. Okay, umabot si Sir Adonis ng Maynila. Wala sila sa hindi umakyat. Dito gani mo gagdan? Oo. Asa na ka, Ma'am Nazoy? Alin ang mga 6 bomb? Na mga 6 bomb? Malaya na! Laman! Oh, bawi! Laban? Oh, bawi! Laban! Oh, bawi! Katong mga hubog, ratatatatatan ng bomba, hirap, pam, ratatatatatan, sayaw, hirap, Ang tarantan. karila gobo, kanang iyang baho kay mula gobo, Laban? Oh, bawi! undang taman Laban! hira na og kaulaw, ana ang sekreto sa mga Wala si Mama Lambot. Ay, Nasis! Shout out! Yes man! Aha! Gamay niya kunot nga hubag, ana sinanay kong mulapag, lupit may teenage mutant nga turtle, kusog mo back to wag wiggle, rampahitan mga Wiggle. parisan ng
bata pakukul, bata pakukul. Isang mare? Ayaw kul, bata pakukul. Ay, hindi yun. Ayaw kul, bata pakukul. Isa, galing mo siya. Ay, grabe, tambukol na na ako, Marioy. Guys, nanap sabi. And guys, verify niyo yung mga Lindy channel. Indog doon. Manayaw ka niya, Mare, para mawa atong fats. Si Zelensky, hindi na yan kasayaw kasi wala siyang fats. Wala siyang fats. Kayo lang sayo. Kayo lang naman merong fats. Paano yung walang fats? Audience lang. Natawa naman si Kumari, eh. Kuso-kusohi ang nasa planggana, hasta mo kaon makakiyod na tungod sa sunata nga hasta ngayusa. Diba? Aha! Ratatatatantan ng bomba, hirap papapapapapapam, ratatatatantan, sayaw hirap papapapapapapam, RK Camp Music. Ay, hindi talaga si Ma'am Ganggan. Walang link. Ayan na link ba? Ayan link. Mabata matigulang mo sayaw na, basta makadungog sa akong sunata halabira. Gibon na lito karam mo sayaw kapil, hasta tong gibal sa mar. Ulpot ang sampot kong makadungog, mahubasan ng katong mga hubog. Brr, ratatatatantan ng bomba, hirap papapapapapapam, ratatatatantan, sayaw hirap papapapapapapam. Pakusin ko karila gubo, kanang iyang baho kay mula gubo. Tiktok tagsugod wanan ni undang taman kadlawon din dud ni matang tang tang tang. Ngira na og kaulaw, ana ang sikreto sa mga musayaw. Para dagang viewers ang mga mutan-aw, pare si ugsod ang nga sabaw-sabaw. Aw! Ratatatatantan ng bomba, hirap papapapapapapam, ratatatatantan, sayaw hirap papapapapapapam. Yes man! Aha! Gamay niya kunot na hubag, ana si nanay kong mulapag. Lupit may teenage mutant nga turtle, kusog mo backflip ang wiggle-wiggle. Rampahitan mga bukol, kul! Parisan ng tuba nga bahal, kung mahubog matagak sa kanal. TikTok ang oso pook ang suot, wako'y pakibisan ginapanuhot. Manglupad ta, sayawin na! Aha! Ey! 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 Aha! Ratatatatantan ng bomba, hirap papapapapapapam. Pakusin ko karila gubo, kanang iyang baho kay mula gubo. Tiktok at sugod wanan ni undang taman kadlawon din dud ni matang tang tang tang. Ngira na og kaulaw, ana ang sikreto sa mga musayaw. Para dagang viewers ang mga mutan-aw, pare si ugsod ang nga sabaw-sabaw. Aw! Ratatatatantan ng bomba, hirap papapapapapapam, ratatatatantan, sayaw hirap papapapapapapam. Gamay niya kunot nga hubag, ana si nanay kong mulapag. Lupig may teenage mutant nga turtle, kusog mo backflip ang wiggle-wiggle. Parisan ng tuba nga bahal, kung mahubog matagak sa kanal. TikTok ang oso pook ang suot, wako'y
nasa planggana hasta mukaon makakiyod na tungod sa sunata nga hasta ngayusa. Diba? Aha! Ratatatatantan ng bomba hirap papapapapam ratatatatantan sayaw hirap papapapapam RK Camp Music. Ano na mare? Umpisa na yung ano? Yung sayawan. Ayun! Sila tayo nagbabakas pala. Nagbabakas. Ayun naman siya. Mabata matigulang mo sayaw na basta makadungog sa akong sunata halabira. Gibon na lito karam mo sayag apil hasta tong giban sa mar. Ulpot ang sampot kong makadungog mahuwasan ng katong mga hubog. Bra ratatatatantan ng bomba hirap papapapam ratatatatantan sayaw hirap papapapapapam pambakosin ko karila gubo kanang iyang baho kay mula gubo. TikTok tagsugod wanan di undang taman kadlawon di dud ni matang tang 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 ira na ug kaulaw ana ang sikreto sa mga musayaw para dagag viewers ang mga mutan-aw pare si ugsod ang nga sabaw-sabaw aw ratatatatantan ng bomba hirap papapapam papapam ratatatatantan sayaw hirap papapapapapam. Yes man! Aha! Gamay nga kunot nga hubag ana si nanay kong mulapag lupit may teenage mutant nga turtle kusog mo backflip pag wiggle wiggle rampahit ang mga bukol kul pare sa nagtubang matag sa kanal TikTok ang oso pook ang suot wa ko'y pakibisan ginapanuhot mangluwad na sayawin na. Isa ka diya? What? Ha? Iko diya? Iko diya? Iko diya? Unsa mare? Unsa ka diya? Ay, mag-send ko! Gcash! Kaya Ivy! Wow! Naka 50 Gcash para sa ako ah! From mom! Send mo na rin! Sang mga mutan-aw pare si ugsod-an nga sabaw-sabaw aw ratatatatantan ng bomba hirap papapapam papapam ratatatatantan sayaw hirap papapapapapam gamay nga kunot nga hubag ana si nanay kong mulapag lupig may teenage mutant nga turtle kusog mo backflip mag wiggle wiggle pare sa nagtuba nga bahal kung mahubog matagak sa kanal TikTok ang oso pook ang suot wa ko'y pakibisan ginapanuhot manglupad ta sayawin na sound trip sa manglaba kuso-kusohi ang nasa planggana hasta mukaon makakiyod na tungod sa sunata nga Sabi ko, isend mo na mare! Kaya wala ko'y kwarta. Wala ka naman may pera eh. Ha? Mukha ka naman may pera. Wala, mukha lang. Ano naman, mukha naman. Para may pera pa lang. Amsa ka na niya. Amsa na niya. Final ka tayo. Sige, maghanap ako ng kanta. Lahat ng kinanta ni Kuya Johnsky kanina, puro copyright. Ang daming, nung event ko kagabi, ang
daming copyright, hindi na ma-mute yung iba. Naka, ang dami. Ang dami nga! Ako pag, magkanta ako, magpili lang yung copyright. Siya lahat kanta niya copyright. Kuya Johnson! Hira na og kaulaw ana ang sikreto sa mga musayaw para daghang viewers ang mga mutanaw parisi og sudan nga sabaw-sabaw aw ratatatatatan ng bomba hira pam ratatatatatan sayaw Ito, kantahin ko to. Char. Tapusin ko lang yung final. gamay nga kun Sige, Mare. ana sinanay kong mula pag lupit may teenage mutant nga turtle kuso mo back ni pag wiggle rampahitan mga bukol kul parisa nagkuba nga bahal kung mahubog matagak sa kanal TikTok ang oso pook ang suot wa ko'y pakibisan ginapanuhot manglupad ta sayawi na aha hey Ratatatatatan ng bomba hirap pam Ako sinto karila gobo kanang iyang baho kay mula gobo TikTok ang sugod wanan ni undang taman kadlawon di dud ni matang tang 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 Okay, nakabalik mo bang lahat? Babasahin ko yung nasa final. para dagang viewers ang mga Okay, nasa final natin, nandito si baw Type OFW. Kung natawag yung YouTube channel, Type OFW. Type OFW, Adonis Dos TV, Maris, ayun lang, dalawa pa lang. mahubog matagak sa kanal TikTok ang Nandito na si Mom Ganggay, si Papa Jobs, at si Mom Lozay Queen. sayawi na sound trip sa manglaba puso-pusohi ang nasa planggana hasta mukaon makakiyod na tungod sa sunat Parang ilan lang kayo guys? 1, 2, 3, 4, 5. Oh, 1, 2, tatatantan ng unti lang kayo guys. 1, 2, 3, 4. Isa 5 lang siguro yung nagbabakas. Saan mo si Ma'am si Anthony N lang po. Wala pa ba ito? Okay, nilapag ulit yung final listing, yung hahabol. Ayan. Yan yung nagpo-comment. 1. Wala si W Qatar. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Hindi ko nakita si... Okay naman si OFW Duha Qatar. Andyan ka po ba? basta makadungog sa Sir Adonis. Andyan na. Uy, umabol si Anthony Langsi. tan ng bomba hirap Ma'am OFW Duha Qatar. Hindi ko nakikita. wira ako sinto karila gobo kanang iyang baho kay mula gobo TikTok ang sugod wanan ni undang taman kadlawon di dud ni matang tang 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 Okay, hindi ko tayo connect. Hindi. sa mga musayaw para daghang viewers ang mga mutanaw parisi og sudan nga sabaw-sabaw aw ratatatatatan ng bomba hirap pam ratatatatatan sayaw wira yes man aha gamay nga kunot nga hubag ana sinanay kong mula pag lupit may teenage mutant nga turtle kuso mo back ni pag wiggle rampahitan mga bukol kul parisa nagkuba nga bahal kung
Suwi naman po. Okay, please welcome atin ang lahat, small but terrible. Kakanta na siya, Ate Che. Mayan's Music Channel, shout out! Umuulan na naman ang V8. Favorito ni Maring Elsa. Mangisik ba, Mare?
Ang favorite ng lahat.
Kaya mo yan, Mare. Mare, kaya mo yan. Pa akong na-search na kanta. Sige, Mare. Dahil sa pagtuturo. Dahil minsan sa pagtuturo. nakakalimutan niya ng kumain, matulog, magpahinga. Kumain, matulog, magpahinga. Don't forget to take a break. Don't forget to take a break, mahal. Ba't may pa ganun? Last kanta ko kay Tamsak na, si Kumaring Ann Bangs, kakanta na siya. Hindi tayo papayag na hindi siya kakanta tonight. Si Lusay hindi umakyat. Batang
Sino pa daw hindi nalapag mga guys? What's here? Adapted Mind Math! Come explore the site with me. Ay, ano I'm man in yun? first grade. Miso, Ma'am Ilongga, sabi ni Batang Chef. Ayan, thank you sa pabiji dyan, Batang Chef. Ayan, may last song. May last song. May last song? Maring Ilongga, shout out! Matamlay si Maring ngayon kaya wala dito yung ano niya. Ayan, sino pang hindi nalapag? Magingay, magingay mga guys. Tamsak na tayo. Hindi nakapasok. Akyat na. Ayan ang stream
yard, Mama Riz. Akyat. Hindi na ako kakanta. Okay, natutulog na. Sinong natulog? Ito po, yung natulog. Sino yan? Ayoko na. Anong kantahin ko, guys? Wala na akong alam, guys. Hindi na ako marunong kumanta. Yung ano? Yung pabibi-bibi. Pabibi. Pabibi. May music? Yes. Ito ba yun? May music? Yes! Ay, ulit. Ulit. Thinking. Try ko to. Malakas. Kailang. Ala. Hindi ko pala na ulit. Third. Ang ating next singer, si Zombie Mama Riz.
Mamares? Mamares? Nakakit ka na ba? Oh, are you there? Hindi pa ready si Mamares. Sige, katayin ko na lang ito. Dak Gold cleans and disinfects. Here's the proof. Nako, nako, Mamares. When I feel so sad and lonely, when my life seems pale and blue, how I wish you're here beside me, and to stay my whole life through. You're the only one, believe me, who can make my dreams come true. Come, my darling, and embrace it. This is what you're gonna do. Kiss me in the morning. Kiss me in the night. Kiss me in the daytime. Kiss me all the time. Hold me, darling. Hold me real tight. Kiss me, hold me, hug me, darling, with all your might. Kiss me in the morning. Kiss me. Isa. Ano, kanta ka pa, Sir Jonsky? Palaro na tayo, Sir Jonsky. Palaro na tayo, guys. Tayo palaro na mga guys. Tayo palaro. Okay, tayo palaro. Palaro. Mahinang signal ng ating singeres na si Mamares. Tayo palaro mga guys. Dito tayo sa 6 na 50 subscribers. Saan yung palaro dito? Okay, advance present na kayo dyan mga guys. Advance present. Pag makita ko present nyo, ilalista ko kayo. Advance present, 6 na 50 subscribers. Ay, nag-roll call na ba tayo? Wala pa ata eh. Sige, roll call pala tayo.
Hindi pala ako nakapag-roll call. Okay, saglit lang. Roll call muna. Abay Efren, Adonis, Ann Vangs, Ate Che, Bernard, Carmine, Gangay, and Elsa, Jensig, Joris, Jinsky, OFW New Zealand, Cavergas, Langke, Luzay K, Manila OFW, Maris TV, Mary May Ann's Music Channel, OFW Qatar, OFW Greece, Papa Jacks, Rain Assis, Tilay MG, and Jack Diary. Natawag ba lahat? Okay, advance present, 6 na 50 subscribers. Type present. Okay, advance 5%. Of course, dito si advance. Sino pa yung si Ma'am Langke? Wala nasama si Ma'am Langke dito. Andyan pala. Okay, si advance, okay? Jack Diary, 5%. Jack Diary, Jack Ma'am Grace. Ma'am Grace, time present. Andyan ba si Ma'am Grace? Andyan si Ma'am Grace. Andyan si Ma'am Jack. Okay. Pangatlo. Shuffle. Rain Assis, time present. Rain Assis. Rain Assis, time present. Shuffle. Okay, pang apat. Rain Assis and Luzay K, time present. Isa na lang. Hello, wala dito. Kasi ako nanalo na ako. Nandiyan si Luzay. Pinag-asip ka lang. Hello, MG. 5%. Baka nag-video din. Ma'am Tilay MG and Rain Assis. Tamira natin sila. Tamira natin sila guys. Baka nagbibideo lang yan dyan guys. Ma'am Tilay and Rain Assis. Time present. Ay, ba't nag 2 minutes to? My goodness. Sakto nga. Donald, wala kong swerte. Swerte ka kay Ma'am Ilongga, Ma'am Luzay. Sa wakas daw nanalo si Ma'am Luzay. Okay, wala sila. Okay, ulit. Wala sila. Okay, ulit tayo. Wala sila. Wala si Rain Assis and Ma'am Tilay MG. Okay, ulit. Wala to guys, wala to. Wala to guys, dito na lapag.
Wala po, wala din po si Rin Ashley. Sige, pag-present sa dahil. Okay. Ayan na. Wala po si Rin. Lalo na po, hindi siya pwede. Music channel, type present. Mommy, music channel, type present. Mayan, music channel. Type present. And, sino pa? 6 na ba? 1, 2, 3, 4, 5. Isa pa, isa pa. Isa pa. Wala. Pag wala sila, 2. Wala po, wala. Ate Che, type present. Ate Che, type present. Isa pa, isa pa. Adonis ng Maynila, type present. Adonis ng Maynila. Oh, andyan si Sir Adonis. So, wala si Ma'am Rin. Papalitan natin kay Sir Adonis in Maynila. So, dito tayo sa isang 100. So, ilalagay ko dyan, guys. Ilalapag ko dyan ang mga nanalo ng ating 50 subscribers. 1, 2, 3. Ay, 1, 2, 3, 4, 5. Kulang pa isa. Sino pa yung nanalo? 1, 2, 3, 4, 5. Ay, kulang pa pala isa, guys. Kulang pa isa. Isa pa pala, guys. Hindi po, yung mag-brace kasi nanalo ito. Pero ito yung mag-brace. Not yet. Ayun. Mama Maris. Ayun si Mama Maris. Mama Maris TV time present 50 subscribers. Pwede nga natin, baka nag-type siya dyan. Nasa likod ako, ha? Mama Maris, time present. Mama Maris. Pwede na natin kung nag-advance present siya. Wala ka naman dito, Mama Maris. Andyan ba si Mama Maris? Pag wala si Mama Maris, pamila natin. 9. Andyan si Mama Maris. Okay, ayan yung 6 na 50 subscriber. Dito tayo sa isang 100. Shuffle for 100 subscribers. Present. 100 subscribers. Baka mag-video lang to. OFW Greece. When I feel sad and lonely. Wala. 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2. Wala si Ma'am. Okay. Ako, malapit na kay Lusay. Wala po.
Ayun po, hindi ko na. Ay, sorry, narinig ko. Siya pa rin. Wala pa. Ulit natin. Habol na. Nagkahabol. Okay, siya ang 100. Dito tayo sa dalawang 50 subscriber para yung nag-share. Okay, kung nag-share nyo, pasend ng screenshot. Kung nag-share ka, pasend ng screenshot sa aking FB on vlogs. Okay, dalawang 50 subscribers. Shuffle, shuffle. Dapat wala po, wala. Okay, nag-start ng ano. Nag-start din ako. Nag-start din. Ma'am Nelly, nag-share po ba si Ma'am Nelly? Wala po si Ma'am Nelly. Hindi ko nag-share eh. Ma'am Nelly, andyan ka ba? Nag-BBG ka ba? Nag-share ka ba? 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 5%. 5%. Nag-share ko po ba? Isa pa? Ang nanalo, wala dito. Oh, mga rin passes. 101 times below. Ang nanalo na rin dito, abay. Si Ma'am Rain Assis, dalawang ulit tinawag ko rin. Kasi ako, dito na gusto na ulit. Hanggang out ka, nag-present po. Make sure po ba? Naku, dito tayo matagalan. Pero lalo ko kanina, wala ko man. Share ako. Gusto mo nakita ko. Kasi ko rin yung share ko na rin. Maring. Saan si Maring? Maring, check mo nga ang share ko para nag-share ako eh. Sige na, Maring! Okay na. Yeah. Go na, Maring! Ayan, oh, ayan. Ayan na, ayan na. Ano? Ayan, okay. Ayan na. Maring! Shut up! Ay, naku, ba't na ulit-ulit to? Ako, wala to sila. Mga wala to. Sir Junsky, check natin si Sir Junsky. Kailangan natin ng 5% niya. Tingnan natin kung nag-share. Ay, wala siya. Hindi siya nag-share, guys. Ang last niya na-share si Maringche. Walang share si Sir Junsky. Napagod na yun, Maring. Kaya nga eh. Kasi pwede, wala siya. Mama, WD, nag-share ka po ba? Mama Marilu. Tingnan natin ang FB ni Mama Marilu. Hindi ka nag-share, Sir Junsky. Ala, hindi din nag-share si Mama Marilu. Hindi din nag-share si Mama Marilu. Wala silang share.
OFW ka pa. Ma'am, OFW, hindi ko nag... Wala to. Ano pa lagi? Ano talaga? Ako na lang yun. Yun, Ma'am Maris. Hindi natin si Ma'am Maris. Maricel. No, Ma'am Maricel. Nag-share ka, Ma'am, no? Ma'am Maris? Ma'am Maris. Nag-share ka, Ma'am Maris? Santigel. Maris, Santigel. Ano nga yan? Yes, okay, nag-share yan siya si Ma'am Maris. Okay, si Ma'am Maris. Ma'am Maris, isang sharer. Maris. Okay, dito tayo sa play all. 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, play all. Panalo lahat. Sayang si Ma'am Rain. Ma'am Rain. Wala, sana ikaw apunta. Hindi ikaw present. Sayang. Okay. 15 channel. Play all. Ay, saan ako pumupunta? Ano na pindot ko? OMG. Okay, shuffle natin. 15 channels. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 15. Okay, stop. Okay, 8. Para Ma'am, si Ma'am Zack Diary. Ito na lang. Kay Ma'am FW Grace. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Ayan, 7. So kay Ma'am OFW Grace. Kay Ma'am Zack, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Ang natira, ipi-play all yan ni Ma'am Ilongga. Ayan, ang natira. Sino yung natira? Ayan. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Okay, ito kay Ma'am Zack. Ano yun? Ano yun? Andiyan si Ma'am Ilongga? Naligo ka, Ma'am, kay baho ka, o ano? Naligo ko, Ma'am, kay baho na ko ang ilok. Naku, sayang ang daog mo. Naku, Ma'am Rain, sayang. Ano pa naman yun, Ma'am Rain? Isang 50 subscriber at isang 100 subscriber, Ma'am Rain. Ay, sayang kung 50 subscriber sana yun. Ayan na guys, Dito na rin. Ha? Dito, anong dito? Okay, Ma'am Grace, thank you po. Sino dito? Dito Maring. Anong dito Maring? Sino nag-type niyan? Okay, ano na? Ano? Asa pa prices? Bisa? Ha? Unsa ingon nimo? Ingon ko, dili na ako. Kinsa kang nag-type diha. Yes, Ma'am, sayang. Ilongga yata yan, Maring. Ha? Si Marie Ilongga. Oo, siya na nga yan siya. Thank you so much, Ma'am Maring Advance. Maring Che. So, ayun guys, magpahinga tayo guys. Sa mga hindi pagod mamaya, sali tayo sa bingo hosted by Ma'am Ganggay. Okay. Yes! At nanawagan din ako, Marie. Sa ano natin? Sa mga nagla-live natin sa Watch Hour. Yes, Kung supportahan natin. mag-extra kayo guys, dahil supportahan naman natin. Kasama dyan si Ate Che. Thank you. Back to you, Marianne. Back. Okay, gusto ko lang magpasalamat sa ating
Founder, Mr. Don Culis and Ma'am Ivy Fabulac Lotario, sa ating mga admins, Bernard Manuel, Ate Che, Joris, Charmaine, Ma'am Tilay, Enday Elsa, Abay Efren, Jinsky, Jinsig, and Vangs, and Ma'am Cavargas. At sa lahat na nag-participate sa live stream ni Maring Ilongga, maraming salamat. Sa mga nanalo, congratulations. Sa mga hindi naman nanalo, nanalo naman lahat sa play all. Maraming salamat sa inyo guys. Magpahinga na tayo. Bye-bye. See you sa bingo mamaya, 1 a.m. Kung gising pa kayo. Bye-bye guys. Thank you so much. Okay, kasi busy yung host natin, si Ma'am Ilongga. So, ako ang nag-host. Okay, bye-bye. Bye, Marinche. Sana yun ang... Bye na rin. Bye, see you.